Potato na corner, pinag-iinteresahan ng franchises nila. 12 to 18 months ROI. What? Fiancé ng missing bride-to-be, person of interest na din. Galing, no? Nahanap nila. May top view. Ito sabi ng isang charot reader. Ito, di ba mabalitang natin agad simulan. So, simulan natin sa pag-usapan itong nangyari sa Potato Corner kasi meron nag-viral na kwento. Buti na rin maging bato tong kwento to. Buti may nagsabi, pero alleged pa naman ito. Pero babasahin natin yung sagot ng Potato Corner dito. So, makwento ko lang. Nag-try yung friend ko mag-franchise ng Potato Corner. Nag-submit sila ng proposal including kung saan ang location nila, bakit gusto nila doon, at ano yung target audience. Tapos sinabit na nila, umasa yung friend niya kasi confident siya na maganda raw yung kanyang pagkaka-pitch doon sa kanyang proposal. After ilang weeks, ilang months, hindi na sila binalikan ng Potato Corner. Tapos yung mismo location na ginlaze niya na proposal doon sa lugar na yon, meron ng iba nagtayo ng bagong branch ng Potato Corner. Napaka-sketchy lang ng business practice kasi in-open up mo na lahat ng info, tinignan mo na, nag-research ka na kung bakit maganda ang foot traffic dito, kung ano ang kanyang advantage compared sa iba pa mga locations na na-sketchan siya kasi may nag-approve doon pero hindi siyang na-approve. So, maaari na kung may kilala yung kausap niya doon ay i-offer niya sa ibang tao na, ito yung meron nag-propose sa amin na dito sa lugar na to maganda. Ito yung info, ito yung research na binigay sa akin. Kailangan mo lang magpasok ng pera or pwede tayo mag-pitch in para magpasok ng pera para makuha tong spot na ito. So, pwede magkaroon ng sipsipan or lamangan para maunahan sila doon sa pwesto nila. So, may isa pa nagsabi na si Fibs na this actually happened to a long-time franchisee in Park Mall, Cebu naman. Shout out mga yawa. The client had been franchising Potato Corner for many years. Nagre-renew. Mayroon silang renewal contract. Tapos, nung nakita daw ng kumpanya kung gaano kaganda yung sales nitong kontrata na to, at natapos na yung franchise. Tapos, nag-open mismo yung Potato Corner ng company-owned store sa same na mall na yun. So, kinuha na rin nila. So, sinabi ng franchisee na wala na silang magawa tungkol dito kasi yung mismo kumpanya na bumili, yun nga yung hinihinga nila ng parang assistance na maging parte sila ng business nila. So, unfortunate and sad for someone who helped build the brand in that location. So, naglabas na dito ang Potato na corner. Sabi, recently concerns have been raised about how our franchise locations are selected. We hear you. Thank you for bringing this to our attention. At Potcore, we take these matters very seriously. We want to clarify that incidents like this do not align with our values, standards, and policies. At Potcore, our franchisees are our partners, and our growth has always been built on shared success. We do not take actions that intentionally disadvantage the very entrepreneurs who help grow our brand. Our team has immediately reached out privately to the individuals who raised the issue to have a better understanding of their concerns, verify the details, and act on the claims. While we have not received any response, so di na nag-reply sa kanila, our lines remain open should they wish to engage. Together with our internal investigation, we hope to address these concerns properly. Wait, kayo mag-i-investigate sa sarili nyo? Parang kung ikaw yung naakusahan, hindi ka dapat pwede mag-investigate sa sarili mo. Dapat mayroong third party na nag-i-investigate sa mga ganito. Kasi diba, pwede mo namang, alam mo yun, makontrol. Hindi ko sabi gagawin nila. Pero it's within the means ng isang kumpanya na protektahan ang kanilang sarili. Kasi business yan. Okay, medyo weird lang yung choice nila yon na gawing paraan ng pag-investigate sa sarili nila. We would like to reassure our franchise community that preventive controls and measures are in place to ensure effective and appropriate site selection for our valued franchisees. So yeah, kung meron man tayong sulot o sukot, ito nasulot. Hindi to pwede malagay sulot o sukot kasi balita siya. Pero nasulot siya ng kanyang mismong kumpanya. Parang kinakanibalize sila yung sarili nilang market para sila ang may control. Kasi diba, alam naman na nila kung ano yung mga magagandang location. Para ka nag-outsource dito ng extra info around the country kung saan maganda maglagay ng iyong stalls. So dahil dito nagkaroon ng parang boycott yung ibang mga brands na, well, marami nagsasabi na yung kanilang price ay ganito lang naman yung pampalasa niyan. Kaya lang naman kayo bumibili dyan kasi maganda yung location nila. So, kumbaga, location-driven siya instead of quality-driven yung sales na nakukuha nila sa kanilang produkto. So, talagang makikita mo din nga dito na big deal nga. Kasi literal, yun ang bread and butter ng Potato Corner, yung location na meron sila. Kasi pag naghahanap ka ng carb, di ba, na parang gusto mo lang ng yung shot no na Nasaan na yung patatas. Sasoksokan mo ako ng patatas. Pasok mo dito sa puwet ko. So parang meron siyang gano'n na yun yung top of mind na kailang mga fans. Kasi ako rin naman, may liga ako dyan, lalo na yung Giga. Ito ang Giga. Oh. So, hindi ko maseryoso. So, dito, nakita ko sa isang group, ito, kanilang mga packages. So, puntahan na lang natin yung site nila. Kasi may Giga Indoor Package, merong Outdoor Package, at Terra Package. So, gumawa rin sila ng same, literal, in the flavor ng kanilang mga produkto, yung mismo mga sauce na pwede mo makuha. So, puntahan natin. Make it a potato party. Join our family. 2017, okay, global. With branches in 11 countries, ideal partner making secure investment for your future. Punta natin ang franchising. Ito ang madugong usapin ngayon. So, Philippines.
naalala ko nagkaroon sila ng issue dun sa... Ito, naalala ko yung hiring kasi naghanap ako ng editor yung ginamit ko. Yeah. Kasi ganito na parang medyo sabaw sila gumawa ng mga rules. Diba? Parang di nila alam na pag ginawa ko ba ito, ang pangit ito tignan. Sa online, pag nakita to ng ibang tao, have clear complexion eyes. Pag bungi ka, GG ka. Okay. Pag bungi ka, mas madali kumain ng patatas, di mo na kailangan buksan bibig pa eh. Yung labi lang eh. So, pasok mo lang to, may butas na. So, anong hinahanap niya? Scouting for suitable location. However, it will at his best testing your eye na. So, ina-assist nila yung pinopost mo para ma-meet yung standards nila. Minimum requirement is 6 square meters with minimum frontage of 2 meters. Para enough. May nakikita ako minsan, sobrang sikip na eh. Pero baka yun na talaga yung pinaka-enough. Baka yun na yung talagang sapat na para rin masiksik sa mga iba nilang locations na hindi nila ilagay. Gaano kahaba para i-achieve ang ROI? Wow, 12 to 18 months ROI. What? Lakas yun ah. Hindi, parang stocks. Stocks na 7 to 10% return eh. Okay? So, ang COGS sila around 52%. So, meron ka 48% na gross margin. So, ang gross margin yung percentage ng revenue mo na matitira pag sinumtrack mo na yung costs mo. Halos doble. So, ano available? So, pwedeng cash check, online payment. So, mag-aantay ka na ng 30 to 60 days pag completed na lahat ng requirements mo. Ito yung sinasabi renewal fee. So, ang renewal fee ay 50% of the current franchise fee. Ang current franchise fee is at 150k. So, half nito 75k. Wow, okay. 5 years naman pala. Hindi siya every year. Okay, sige. So, makaka-ROI ka every year for 5 years. Pwede ka maging sole proprietor, part of a partnership, or a corporation. So, wala daw silang royalty fees. Pero ang need ata nila ay loyalty fees! So tingnan natin yung mga packages. Ito yung nakita natin kanina. Ito ang Giga Indoor Package. Ito yung 5 years. Initial supplies worth 5k. Well, with VAT, pasok na dito ang VAT. Okay? Mas mahal. Ito naman susunod. Mas mahal siya ng 75k. Ang pinagkaiba. Pinagkaiba niya. Itsura lang. Same na same. Franchise fee 5 years. Cart. Okay, standard. Okay, so yung cart yun na iba. So mas maganda yung cart. Okay, bayad siya ng extra 75k para mas maganda ng onti yung kanyang stall. Okay, parang ginawa lang din. Tera. Ito naman Tera. Ito mas mura. 325. So, mas mura to 150k sa kanilang Giga Indoor. 3-5 years, wares, initial supplies, basic design fee. Walang cart? Oo nga. So yung cart is worth 100k? Oh, okay. Pag gusto mo ikaw mismo maggawa. Bakit mas mahal siya mangyayari? Para mas maganda kasi meron siya sa taas oh. Okay, ano requirements? Complete okay, may letter of intent, valid ID app form. Ito yung nahanap nila. Ito yung importante. Market study and site analysis form. Kailangan mo ng photos and measurements sa proposed area mo. Saka yung mag-draft ng lease offer or contract. Pwede ChatGPT walang problema. ChatGPT diba yung statement nila? Ito yung exciting part. Where we'll officially award your location. To you or sa aming best friend. Seal the deal, finalize the agreement, complete necessary. Okay. Wala naman akong naging para experience outside ng pagiging isang customer na isang Potato Corner. Pero yeah, ang mga pag talaga nag-franchise ka, kasama na rito. Hindi na sa Potato Corner pero pati na rin sa ibang mga kumpanya. Jollibee, McDo, yung mga coffee places dyan. Hindi ko na isa-isa yung lahat ng brands. Pero kailangan mo talaga to gawin na due diligence mo ito na i-double check mo, tignan mo ano mga gawain behind the scenes na wala sa mga ganitong plakado na websites na malinis na explain nila sa inyo dito ng maayos. Pero syempre iba pa rin yung execution kung paano nila i-follow through itong kanilang mga promises. Kasi syempre part ka na ng business nila eh. Magiging part ka na ng business nila para ka lang pumapasok sa pamilya nila. Tulad ng pamilya ng normal na Pilipino, maraming mga minsan nang babackstab sa'yo, mas manlalait pa sa'yo na kadugo mo kaysa sa mga tropa mo sa mga di ka kilala. So, yun lang. So, yun, bago pa natin itodo ang pagluto sa sarili lang mantika, sunod na balita nga na ito naman, kung napag-interesan ng mga franchisees, naging person of interest si Mark RJ. So, bigyan ko lang yun ng parang mabilis na din ng market study and site analysis sa tungkol dito. So, si Mark RJ at si Shera Dewan were supposed to get married ng Sunday, December 14 ng 4 p.m. sa North Fairview. Pero 4 days before, hindi na nangyari itong wedding na ito kasi kaysa mag-celebrate, merong mga kinabahan, merong anxiety at meron silang takot na kung bakit di na dumating ang kanyang bride-to-be. So, nawala siya 4 days before the scheduled wedding at ayon kay Mark na isang 31-year-old IT engineer, yung kanyang 30-year-old fiancé ay isang bookkeeper na nag-send daw sa kanya ng message ng 1 p.m. noong December 10 na in-inform siya na pupunta siya ng Fairview Center Mall para bumili ng sapatos na kanyang susuotin sa kasalan at nawala yung kanyang bride-to-be. So, nagkaroon na naman investigasyon at sa kasalukuyan, buong Pilipinas naging si Benoit Blanc. So, hindi ko kilala siya sa Knives Out. Lahat may mga sarili-sarili mga conspiracy theory, mga theory
theorems, mga manghuhula. Meron mga nanguhula dyan eh. So, ngayon, marami mga tao na porket tinawag siyang person of interest ay accused na siya or guilty siya. Hindi po. Kasama po yan sa proseso ng pag-investigate. Pag sabi person of interest ka, ibig sabihin, kakausapin ka, hingan ka pa ng extra information na ipapasok ka na sa buong investigasyon. Kasi iba, iniisip na agad na meron na siyang kinalaman. Meron dito isa, sinabi na manood ka na ng forensic files or real crime ng mga documentaries. Usually, yung spouse yung killer. Hindi, wala pa doon tayo. Okay? Kung yun man, sige. Kung yun ang hustisya, sige. Kung hindi, wala ka pang alam. Kaya tayo nagiging mga couch investigator. Hindi tayo si Detective Conan, hindi tayo si Sherlock Holmes, tayo si Benoit Blanc. Pinapanood lang natin na tinitingnan yung mga impormasyon na ito. So, ito, nakuha na ng mga pulisya yung bagong CCTV footage yung nawawalang babae. So, panoorin muna natin. Hawak na ng pulisya ang bagong CCTV footage ng nawawalang babae na ikakasasana nitong linggo. Sa kuha ng CCTV noong Sabado na umaga, makikita ang isang babae na sumakay ng bus sa Commonwealth Avenue. Ayon sa QCPD, posibleng ito ang nawawalang bride-to-be na si Ang Shera galing, no? Dewan. Nahanap nila. Hawak na rin ng Oh, pulisya. may top view. Kanyang Okay. Saan siya papunta? At ipinatawag naman ng Special Investigating Team ang fiancé ni Shera na si Mark R.J. Reyes, pati na ang kapatid at best friend ng nawawalang bride-to-be at iba pang Yeah, I'm sure person of interest na rin yun, yung best friend niya kasi mahihinga nila yun na impormasyon. personalidad. Itinuturing ng missing person si Shera pero sa ngayon, ayon sa pulisya, ay wala pa sila nakikitang foul play sa kanyang pagkawala. Kasi talaga hindi alam ng mga lawyer like may foul play ba, literal lang ba na tinakbuhan lang siya, meron bang krimen na naganap, talagang lumaki na rin. Eh, meron pa dito iba, kung hindi man pinapakulam ay nagko-connect na ng dots. Alam mo yung baliw yung gumagano nagtuturo na, ito na yun. So sabi niya dito na pareho daw yung paraan ng pag-construct niya ng isang sentence o ng message doon sa pinost niya na nireply daw sa kanya. May mga nagsasabi na connected daw yun sa trabaho ng mismong bride-to-be, pero baka malaking pera ang usapin, baka natakot siya na alam nila nandun siya sa kasalan na yun, so di na siya nagpakita, pati na maapektuhan yung kanyang magiging asawa. Ang daming mga teorya, pero yun nga, wala naman tayo magkoconnect ng dots dyan, kundi yung mga mismo nag-iimbestiga. Sila mayroong mga ebidensya na nasa kamay nila, tayo na tinitingnan lang natin online. Nandun na po yung tropa natin. Hinahanap yung driver and yung konduktor para po ma-interview, mapakita kung talaga bang sumakay. Kasi medyo malayo po yung kuha nung sa Project Aurora natin. So dito, sinabi lang niya na pare-pareho yung paraan niya ng pag-message. Paano kung matagal siya nag-usap? Bisa ka, meron ako iba't ibang friend group eh. Pag meron ako friend group na ito yung kausap ko, nag-iiba. Yung salita ko, nag-iiba yung humor ko. Kasi yun yung babagay doon sa conversation. Kaya ko naman mag-adjust eh. Di naman ako plastic eh. Ibig sabihin nung kaya ko lang lahat. Parang wala lang. Mas madali lang yun para sa akin. Pero yeah, madali naman mag-assume dahil di rin naman natin kilala itong mga tao to. Sinabi rin nga niya na di nila kilala tong fiancé ko tulad ko at tulad ng mga friends niya. Sinabi ng mga tao na bakit pinost mo siya online? So dapat, di ba, meron kami. Hindi, pinost siya online para mapabilis yung paghanap sa kanya. Para makatulong yung pulisya sa kanya. Hindi para pagtawanan siya o pagtripan siya at mag-imbento ng mga kasinungalingan sa kanya. Pero open naman ako eh. Kung meron nga mahanap ang police, ang mga investigators sa kanya na nako-connect nga siya sa pagkawala ng kanyang asawa, go lang. Alam na ako nitong bias or stand eh sa kanila eh. Nakakagulat lang. Ito sabi ng isang charot reader, sabi ni Miss Ann, babalik na siya pero wala na talaga kasal na magaganap. Kailangan niya bumalik dahil may batang involved. Yung mga problems and confusions na nangyari this past few days, matapang niya itong harapin, ilalahad niya ang panic niya. So antay na lang natin kung ano ang magiging update dito. Merong 5 pointed star, may kabayo, ito, yung puso niya. Oh, ito, ano to? 7 of coins. Yes, flower blooming. Pa nag-bloom, ibig sabihin may anak. Ano ko lang to, as in unlubed at raw lang to na aking pag-charot reading. 10 of cups. Okay, so may overflowing. Baka pera, pa nag-overflow ang pera. Yung rainbow nasa ibabaw, so siguro good omen to. Pwede siyang maraming meaning kasi may ibang kulay. Ito naman yung Ace of Swords kasi natusok siya sa kamay, baka tumagos yung pera, hinahanap na siya, ewan ko. Pero yeah, ito yung kanya, The Empress. Ito lang, ito nakikita to, The Empress. Ito, yes. Ito isa, Knight of Wands. Kala ko nagpopolo yung naggagano ng sa kabayo. Ano man sinisimbolize ito? Di ba ito yung mga sa mga ibon? Pag nakahanap sila ng fertile land, baka yung marriage. Pero ito, Four of Wands? Hindi mo ako naniniwala sa tarot cards, pero ano lang siya, parang sa horoscope, di mo kailangan seryosohin, pero alam mo, para lang meron ka lang makita. Gusto mo lang bigyan ng kausap. Four of Wands. Gusto mo lang konting assurance, kahit hindi naman talaga siya 100%. Alam mo, para wala lang. For fun lang, hindi mo kailangan seryosohin. So, parang meron sinusunog na paru-paro ng 4 na wands. Diba, mukha siyang posporo sa akin, pero hindi ko lang bakit siya pa-cross daw. Hindi naman ako magaling. Pero yeah, yun ang sinabi niya. Makikita lang natin. Hopefully, makita na rin siya before matapos yung taon. Alam mo, para naman New Year at new her or him silang ikakasal. Ang kinakatakot ko lang dito, dalawa
lang yung matindi mangyari dito. Either magkaroon ng karumal-dumal na nangyaring krimen, or pangalawa, makabalik siya ng parang wala na nangyari. So sana yung pangalawa na lang. Sana makabalik na lang siya at sana wala siyang daladalang bad news para sa kanyang fiancé at para sa mga taong sumusunod na sa nangyari sa kanila. So, doon nagtatapos sa ating balita ngayon. Ako nga pala ulit si James Yapper. Ingat kayo palagi. Huwag kayong paligoy-ligoy, lalo na ngayong holidays. Maraming masasamang tao, masasamang loob ngayon. Alam nilang tao ay maraming pera at parang mas happy-go-lucky ngayong panahon ng holidays. Huwag niyo kalimutan like, share sa mga patatas niyong friends. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. James Yapper na mamana.